paano ka mo nakaka-raise ng fund para sa mga araw kayang proyekto? Kasi it will definitely cost something. Yeah, yung mga ganun po, yung katulad nun, yung sa Share a Toy, sponsorships yon. So other than that po na ang JCI is na-empower ang members yan, nakaka-empower din tayo ng community na kung saan nakakapag-participate sila na, o kunwari nga, nag-raise tayo ng donation drive, di ba po may iba't ibang, ano yun, yung drop-off baga ng Oo. toys. Actually, So, maganda yun. parang yung mga tao, parang yung little toy na used toy, parang do-donate nila, tapos yun na yun. Tapos internally, yung sa fans, like pagkain, merong mga sponsors, meron din sa internal sa atin, Sa mga donations, kasi yung donations. yung sinasabi ni Ambag, ambag. Sec Badet, marami din talaga naghahanap ng parents na, "Oh, 'di ba kayo Mm-mm. magpapa-donate kasi ang dami ko ngayong gustong i-donate kasi hindi na nagagamit ng mga anak ko." So kumbaga, dun pa lang marami talagang gustong tumulong din.